Bawal muna ang anumang aktibidad para sa pista ng itim na Nazareno sa gitna po ng banta ng mas nakakahawang Omicron variant. Pati ang pagsisimba sa Quiapo Church ngayong weekend, online lang muna. Saksi si Maki Pulido. Walang translasyon ng itim na Nazareno pero sumugod at dumagsa ang mga deboto sa Quiapo Church para magsimba at masilaya ng poong Nazareno noong nakaraang taon. Nabuwag ang human barricade ng Hijos del Nazarenos at sa dami ng mga deboto, hindi na nakamask at nagkadikit-dikit na sila sa control points sa paligid ng simbahan sa kabila ng pandemya. Ngayong taon, sa gitna ng mas nakakahawang Omicron variant, pinagbawalan ng IATF ang anumang aktibidad sa pagdiriwang ng pista ng itim na Nazareno. Bawal din muna ang pagdalo sa misa sa Quiapo Church na sarado hanggang sa January 9 ang mismong araw ng pista. Tuloy naman ang online mass sa simbahan. Sa kabila niyan, balak pa rin magpunta ng ilang deboto sa simbahan tulad ni Elmar. Kahit sa labas lang daw ng simbahan, okay na. Iba talaga yung pupunta ka dito, kahit dito lang. Isa, mararamdaman mo, para ka maluluha. Kasi parang ramdam na ramdam mo siya. Ito rin ang balak ni Marilyn. Kahit hindi malapitan, parang ganito rin po, ganyan. Basta masilayan lang po siya na dito magdadasal sa labas, okay na po yun. Pero hindi na palalapitin ng PNP ang mga deboto sa paligid ng Quiapo Church. Isasara ang ilang mga kalsada patungong Quiapo Church simula madaling araw ng January 7 hanggang gabi ng January 9. Sisimulan sa Biyernes dahil inaasahang daragsana ang mga deboto para sa First Friday Mass ng bagong taon. Kabilang sa mga isasara ang southbound lane ng Quezon Boulevard hanggang Quezon Bridge at westbound lane ng Espanya mula P. Campa hanggang A. Mendoza pati ilang side streets patungong Quiapo Church. May checkpoint sa kanto ng mga isasarang kalsada at mga residente at bibili lamang ng essential goods ang palulusutin. Pagbabawala na rin simula bukas sa mga street vendors sa paligid ng simbahan at pati Hijos ng itim na Nazareno bawal sa labas ng simbahan. 2,000 pulis ang ide-deploy para tiyaking walang makalalapit ng Quiapo Church. We have to extend our control points wherein hindi na kailangan pang pumunta sila dito kasi pagka ginawa natin yun, magkakagulo talaga kami. Ikinalulungkot naman ang Quiapo Church ang pagbabawal na ito. Anila, napatunayan na raw na nasusunod naman ng mga deboto ang health protocols kaya hindi nagka-surge noong nakaraang taon. Ito po ang unang pagkakataon na walang tao sa loob ng simbahan sa mga misa ng kapistahan ng Nazareno. Mahirap kasing maintindihan na kailangan namin at kailangan ng mga tao ang misa. Kasi parang ang solusyon lang talaga nila sa cases na ito ay huwag silang magsimba. Inaayos lang daw ang schedule ng mga online mass bago ito i-post sa kanilang Facebook page. Bukas na raw uli ang Quiapo Church sa January 10 at maaaring dagdagan ang bilang ng mga misa para mas maraming deboto ang makapasok ng simbahan. Bukod sa simbahan ng Quiapo, sarado hanggang January 14 ang National Shrine of St. Jude Thaddeus na nasa loob ng Malacañang. Nagpositibo kasi sa COVID ang isang pari at tatlong staff ng simbahan. Hanggang January 15 naman isasara ang Santa Maria Goretti Parish Church sa Paco, Maynila para sa disinfection matapos magpositibo rin sa COVID ang 2 staff doon. Isang pari rin ang nagpositibo sa National Shrine of Our Lady of Guadalupe sa Makati kaya sarado sila hanggang January 17. Ako si Maki Pulido, ang inyong saksi. Mga kaigan, saksi ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button sa mga Kapuso Abroad naman. Maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.